no, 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 no. Yun, sarap ba tayo dyan mga kosa? Kasi gusto ko lang. Yan. Yan ang head and shoulder ni Santos ni SAS. Narinig niya sa video eh. Nga mo nga yung mas. Grabe yung ilaw. Ito na lang. Makaka-operate ako dyan eh. Bago yung tulo ko sa nabangbo. Andun sa may lalagayan ng damit niya. Damit niya. Sa may masal. Mga 12 lang siguro. 10. Tingnan kaya sa video yan. Bawa ka lang paraan. Tayo na yung buko mali. There, in a big blue. Ano? Ay! Ito pala, mahal. Yan. Hindi mo pa atay na yung prem nyo dyan Hindi pa. So, yun na nga. Second place ako sa TikTok challenge sa company. Yan. Gusto ko lang i-share. Magkano palunulan? Kakayak naman yan. Makayak to. Uy. Kulang Ayun. Hahaha. 750 pesos. Yun. Wala talaga akong intensyon sumali sa TikTok challenge. Nagkataon lang na pinilit ako ni Mami ko. Tapos parang sabi niya sa akin, sali ka, sayang yung premyo. Ang number 1, 1,000. Number 2, 750. Number 3, 500. Sabi ko, not bad Marunong naman ako mag-edit Kang ginawa ko, sali na lang ako, di ba? Tapos sabi niya, ganito gawin mo, ganito ganyan. Hindi ko alam paano yung judging nung una. Ngayon pala, botohan sa like, mga ganun. Tapos pangalawa ako, magaling din yung una talaga. Sumayaw ka, di ba? Sumayaw ko ng konti. Kagibunchin yung ko Kagibunchin! Kala yung ganun. Kaya nga lang sasayaw ko kasi naging tatlo na. Yun. Ito yung Tapos sabi ko, sige, sali nga ako. Tapos sakto, nakikinig ako ng music sa cellphone. Kaya ako na, uy, ito, pwede itong na to Iyan yung lubog mo sa tubig. Magdidilaw yun. Ano sa tubig dapat? Hindi, bagay mo lang. Marines. Madali siya mainit yung salo. Kahit isa lang. Tapos yun, nag-second place naman ako. Gusto kong kumain. Ay, gusto kumain. Sige. Ano kaya? Ayan, sige pa dyan. Ito, kasi ito. Sige pa dyan. Ilagog mo sa tubig. Ngayon na, didilaw agad. Hindi, basta, ayun yung nasa dulo. Ay, ito. Meron pa. Kasi, huwag mo na, mamaya na lang. Kasi, mabilis siya mag-iinit. Ay, So, binabasa pa nila. Yung para mabilis mainit. Sabay-sabay. Panoorin na ang ating TikTok na trick, Ito na.
nangyari, Mal? Ha? Ha? Nangyari? Natuwad mo yung kanto ng lababo? Ha? Ang kape naman. Matanda ka na. Dumagay ko. Ito. Yun, salamat sa company. Ang laki ng premyo. Para akong nag-overtime na din. Kasi, hindi biro yung 750. Tas, ilang oras ko lang ginawa. 2. Lahat na. Shoot and edit. 2 hours. Kaya, ang laki na rin ng 750 para sa 2 oras na hard work na editing. Alam mo ano? Yung naman, siguro sa susunod pag may mga premyo, try ko pa sumali ulit. Sayang eh. Oh, 750. Kaya rin. Budget. Parang magkano per oras ko nito, di ba? Tama naman, 750. 2 hours ko lang ginawa. Ang laki na din. Salamat. Ang walang certificate eh, para sana ano rin eh, magandang ano rin, bahagi. Ang second ako with certificate. TikToker. Certified TikToker. Certified TikToker na si Daddy. Init pa. Ay, yun lang naman. Sa gawa lang tayong gawa para may mababalikan. Tingnan nyo. Ano nga ang date ngayon, Mal? Ha? Ang date ngayon? August 28. Ayun. Okay. Sabado na pala? Oo nga, no? Bilis ah. Linggo na pala bukas. August 28 na, oh. Ang laki na nilo, oh. Magkano na siya? 6 months. 6 months na siya. Kaya pala kumakain na to nung nakaraan pa eh. Sa video ko, shoutout ko yung yung mga papa-shoutout sa akin. Ngayon na. Pero matagal pa tayo lalabas. Jonathan Lachiga, yan. Everyday, kinukulit ako. Uy, boy. Uy, pre, shoutout. Ramon Rillera. Yan. Artista ka, boy. Oo, ano na ako ngayon, sikat na ako. Sikat ka. Si Mili, yung best gym niya sa Luwakan, sa baba ng Gibras. Sino pa ba? Si Golda Makil, yung page niya, yung channel niya. Si Pinoy Baguio Vlogs ni Robby. Yung Team Tabs, yun. Medyo dumadami yung member ng Team Tabs eh. 4 na kami ngayon. 4 na kami. Dati 3 lang eh. Tapos, ano pa ba? Sino pa ba? Di ba nagpapa-shoutout sa akin? Kay Marvin Husay ng Paranaque. Shoutout ko rin yung yung Taogama P sa Paranaque sa Benicio. Basta buong Paranaque, Taogama P Paranaque. Buong Paranaque, iba't ibang lugar. Okay na. Para dahil sa suporta nila sa vlog, nanonood sila. Pa-sponsor naman damit. Ay, bawal ata mag-suot ng damit namin. Sa shoutout sa Grinding Stone, yan. Yung sponsor ng t-shirt na to na suot ni Mahal. Maganda yung tela, nakakailang labanan. Hindi pa rin nagpipage yung print saka yung mismong damit. Grinding Stone, score kayo dyan. Mura ng mga damit. Ang gaganda ng design. Baba, siyempre ba shoutout ko? Yun lang, sige. Wala na akong maisip. Si Mal. Yan yung mukha na yan. Sila magmaal mo silang maayos. Ay, grabe naman, galit na galit. Oo, umupo sa'yo nito. Pagkakain, mas gusto na siya umupo, no? Oh, po, kay mama. Yun lang, gawa lang tayo ng gawa para may mababalikan. Try natin mag-exert ng effort. Alam mo yun, pwede naman palang manalo ng 750 sa 2 hours na work. Mas malaki pa yun sa trabaho ko, saka sa sideline ko. Ano pa, marami pa. Ganda ang Grinding Stone, no? Grinding Stone. Ganda ng print, oh. Yan. Hindi ko pa siya na-review, eh. Kasi, busy, alam mo naman, naglipat.
Pero yun nga, grinding stone. Gawa ng gawa para mababalikan. Pa daw, too much na. Oo. Para mababalikan, live, love, love, life, and pure happiness. Yun lang mga kosa. See you sa next vlog. Mag-almusal na muna kami ng kasaba, kokwa, nyog. Shoo! Shoo! So,